Um, so, ito rin po ang isang dahilan kaya nakadumaan tayo dito kay na Joy kasi noong nakaraan, may nakapanood sa vlog nila Joy dun sa kanyang tinutuluyan. So, may naawa, no? Thank you po sa mga viewers at sa sponsors. Ayan mga kalingap, marahay na aga sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, thank you Lord. Huwag natin kalimutan magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you din sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, sa kanya may bahay, at Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Dahil ang pagtulong na kalingap ay may pagbabago talaga. Pabahay, edukasyon, di ba? Kaya, ayan. Bali ito i-share natin sa inyo is napakagandang halimbawa dahil kahit tapos ng pabahayan ni Kalingap Rab sina Joy is talagang naka-update pa rin sila. At syempre dahil yan sa mga viewers, sa mga sponsor, kaya thank you sa mga nag-sponsor kay Joy at saka sa mga nagre-request talaga na makita pa sila, di ba? Kasi kung nakabasa kayo ng mga comments sa ibang video nila, may mga nagsasabing, may mga nega na yung iba daw natulungan, hindi na raw binabalikan dahil hindi raw nag-viral, hindi raw ganito ganyan. Hindi po totoo yan dahil ang Kalingap is patuloy pa rin sila binabalikan. Wag nga lang sila maghanap ng pagka-perfecto kasi hindi naman ibig sabihin na tinulungan sila ng Kalingap Rab is for life na, di ba? Andyan pa rin yung pag-agabay ng Kalingap pero kagaya ng sabi ko, wag sila maghanap dahil hindi sila pamilya ni Kalingap Rab para sabihin for life silang tutulungan. Pero ang pagtulong ng Kalingap hanggat kaya nila is tutulong sila. Kung may mga nagre-request, kung may magbibigay is pinapaabot talaga to ni Kalingap Rab. Ito share ko sa inyo yung video ni Kalingap Rab, kina Joy na bumalik siya dahil may nagpaabot na naman ng tulong. Syempre sa request din ng mga tao, sa sponsor. Kaya ito, panoorin natin. So, ito rin po ang isang dahilan kaya nakadumaan tayo dito kay na Joy kasi noong nakaraan, may nakapanood sa vlog nila Joy dun sa kanyang tinutuluyan. So, may naawa, no? Kasi medyo na ano rin sila, natakot din sa lugar mo daw. Kaya ito, ayan, shoutout po sa grupo ng Team RP Organic Sponsors. Wow. Thank you so much po. Kasi ang sabi niya, ang gusto niya maghanap ka doon ng may lipatan at sasagutin niya yung renta. Wow! Sasagutin nila yung renta nila, Joy. Hanap siya ng may lipatan, yung mas safe, no? So ngayon, may binigay siya sa atin ngayon. Panimula. Grabe. Thank you po. Thank you po, Sir RP. 1, 2, 3, 4. 5,000 pesos. Mula yan sa Team RP Organic Sponsors. Ito ang members nila. RP Max Vlogs, Ruth Baets Mix Vlogs, Kate, Gemini, Ate Feliciang Vlog, Eddie Pardillo Vlog. Yan. So, 6 sila. So, sabi niya, every month, magbibigay ko sila ng 3,000 pesos para kay Joy. Grabe. Thank you so much po. Malaking tulong yun, kina Joy. So, ayan, Joy, kung may malilipatan ka, sabihin mo kami, ha? Apo. Para hanap kayo ng pwedeng malipatan. Kasi yun nga, totoo naman yun na medyo delikado talaga dun sa... Napapanood ko din kasi yun. Napanood mo din? Pag-uwi niya. Diba? Nung pumunta kayo Di pa po kayo nakakapunta dun? Di pa pala Hindi napupunta ni nanay. Tapos ito para kay Joy, allowance mo, Joy. Ayan. Thank you po. Thank you po sa Team RP Organic Sponsors. Sobrang laking tulong po niyo sa akin kasi hindi na po ako matatakot na dun po sa boarding house. Makakahanap na po ako ng mas maganda po at komportable po. Tapos, saka hindi na rin po ako mamumroblema sa renta po buwan-buwan kasi hindi naman po sapat yung yung tinatrabaho po ni Mama para sa amin pong dalawa pong nag-aaral. Magkasunodan po kasi kami. So, Wow. thank you so much po sa team po ninyo. Thank you po. Thank you. Laking tulong po talaga. Ayan. Ayan, yun nga. Kahit tapos ng magbahayan si Joy, tuloy-tuloy pa rin yung tulong. Di ba, Nay? Hindi napapasalamat. Anong papasalamat mo, Nay? Kasi tuloy-tuloy pa rin po ang tulong sa inyo. Kasi kahit tapos na yung bahay namin, hindi nyo kami pinababayaan. Inuuli-ulian nyo pa rin kayo. Kami, maraming salamat po sa lahat ng
nagbibigay ng tulong sa mga anak ko, lalong-lalo na po kay Joy, kasi hindi ko na po talaga ito nabibigyan at may isa pa akong nag-aaral. Hindi na. Siya na nga po ang nagbibigay sa amin, sa bunso niya. Siya na yung nagbibigay Yung sa bunso binibigay po niya. ninyo, Kuya Rab, pag sobra po, sobra. Ginigikas naman niya dun sa bunso. Sabi niya, Mama, padala ako, sobrang man yung binigay sa akin ni Kuya Rab para naman kay bunso. Napakabait naman ni Joy. Ma, padala ako ma, may pang-upang ulam ninyo, huwag ka nang maglado. Ay, no. Kaya yung binibigay mo, maraming salamat kasi ka-share pa rin kami dun sa binibigay mo sa kanya. Hindi niya kami pinag... Basta sabihin mo lang kami, Joy, pag huwag kang mahiya sa amin. Ano, problema sa school na pagkayarang project. Kung nahiya ka sa akin, sabihin mo kay Nano. Sa akin niya nagsasabi. Pag may ano siya, Mama, may bayaran ako, Mama. Sabihin mo kay Nano, yun o kay na David. Okay lang po. David. Nahiya siguro, no? Pero, basta, sabi mo lang sa akin, pag talagang hindi nyo na kaya na malaki-laki yung babayaran. So, yun nga, no? Kahit tapos ng pabahayan, tuloy pa rin yung tulong kina Joy. Dati ba, Joy, ito tinanong ko rin kay Dara no? Ito tinanong ko rin kay Dara na si Dara nalungkot. Sabi ko, Dara, nangangamba ka ba na after ng pabahay, baka hindi ka na namin mapuntahan ulit at hindi ka na matulungan. So, naiyak din si Dara doon. Ikaw ba, Joy? Dati ba naramdaman mo rin yon na, baka tapos na yung pabahay namin. Pinag-usapan namin. Baka di na tayo matulungan. Opo, nung Pinag-usapan namin yun, nung na patapos mag-ina. na po yung bahay. Oo. Yun po yung naisip namin na baka hindi na kayo magpunta dito sa bahay. Nakakamiss po yung pag na-vlog po kayo, naghahanda po kami ng ng Oo nga, no? makain niyo po. Mm. Tapos yung mga kukulitan, yun po yung nakakamiss. Nakakamiss nga yung, nung ginagawa pa ito, nakakamiss yung paghahanda ni Joy sa atin. Nagluluto pa si Joy eh. Opo. Grabe. Kaya akala ko po hindi ko na po ulit kayong mga Hindi na ulit mag-vlog mag-vlog. dito. Hindi na kayo makakapunta. Yun. Pero once na pag-part ka ng yun na, naging part ka ng Kalingap Angels, and ikaw pa nga daw ang leader. E di malamang, palagi ka pa rin namin makakasama. Kasi scholar siya eh. Scholar siya ng Kalingap Angels, ng Team Kalingap. Scholar siya ng mga viewers natin. Ayan. Ako lang po yung may hawak na channel, pero mga viewers talaga yung nagpapaaral sa kanila. Thank you po. So, thank you so much po. Thank you At po ayan, sa mga viewers. patuloy na nag-sponsor kina Joy kasi yung pabahay, andyan na yung pabahay, pero yung buhay naman po nila, dati lang naman po. Hindi naman po si nanay naging, yung trabaho ni nanay, dati lang pa rin naman. Kaya kailangan pa rin po talaga nila ng tulong. Kaya ako, tutulungan ko talaga kay Joy yung sa kanyang pag-aaral. No? Ang may tutulungan kay Joy, pag-aaral para once na makapagtapos na si Joy, di na niya kailangan ng tulong natin, di ba? So hanggang for the meantime, tulungan natin siya sa pag-aaral para darating ang panahon, makapagtrabaho siya, Ang balak ko mag-midwife lang. midwife. Para 2 years course, tapos pwede nang makapag... Ayaw mo ng 4-year course. Para po, pwede sa ibang bansa pag Okay. midwife. Midwife 2 years daw. after Sige, yan, maganda yan. May mga plano na si Joy. Talagang seryoso siya sa kanyang future na Iiwan mo na sila, Kuya Rab. Ay, mag-usap ka na. parang lahat kayo gusto mag-abroad ha. Si Rosan, ma-abroad din. Si Joy, ma-abroad. Grabe. Okay lang naman yon. Okay lang. Para sa naman niya yun eh. Sa future niya yun. So, ayan po. Thank you so much po mga Kalingap. And thank you rin kina Joy sa pag-welcome dito sa bahay na ito. Ito talaga yung pinakamagandang pabahay natin. Team Kalingap. Ito kina Joy. Thank you. Thank you. Thank you po, Kuya Rab. Thank you po sa mga viewers at sa sponsors. Ayan. Bye-bye po. God bless. Ayan, di ba? Talaga namang siguro sa lahat ng pabahay ni Kalinga Prab, yung bahay nila Joy yung pinakamaganda kasi si Joy din yata yung pinakamalaki yung views, di ba? Kahit kunti lang yung sponsor nung tinatayo yung bahay nila Joy, pero napakaraming nagre-request. Kaya tingnan nyo naman na kahit tapos na yung pabahay, is patuloy pa rin yung pagpunta ng Kalingap. Syempre dahil sa request ng mga viewers, tapos sa patuloy na mga nag-sponsor, di ba? Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.